Ang top secret mo. 3 taon na ako niloloko ng ex-live-in partner ko nang wala akong kaalam-alam. Naging okay naman yung pagsasama namin pero napabayaan ko na yung sarili ko, like nalosyang na ako, nanaba na ako. Actually, nung naghiwalay na kami, mga 2 weeks na kaming hiwalay, dun ko lang nalaman na niloloko niya na pala ako ng 3 taon na. Sobrang naawa lang ako sa anak mo kasi hindi nila deserve na walang tatay. Kaya ginagawa ko lahat na hindi nila ma-feel na walang tatay. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 8:59 PM sa buong kapuluan. Kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng isang ina na nangungulila sa kanyang partner, sa kanyang asawa. Sabi nga daw, kaya daw tayo nag-asawa, kaya daw tayo nag-boyfriend, kaya daw tayo nag-girlfriend, o kaya daw tayo naghanap ng kabiyak o partner sa buhay upang may katulong tayo. Hindi lamang sa pinansyal, hindi lamang sa mga ibang bagay, kundi pati sa emosyon mo, may katulong ka, may karamay ka. Para kung sa panahon na hindi mo na naiintindihan ng lahat, may isang taong handang makinig at umintindi sa'yo. At yun ang kabiyak mo o partner mo. Pero, paano kung katulad ka ng isang top secret caller natin? Na nagkaroon siya ng partner. Nagkaroon sila ng anak. Imbis na mapagaan ang lahat, mas lalong bumigat. Dahil hindi naman yata matino at seryoso sa kanyang obligasyon ang partner ng ating top secret caller. Nakakalungkot lang kabisyo. Pero ganun pa man, halika na, pakinggan natin ang patikim ng Rocky Secret Files with Titangelo. May kapalit pala ang pagiging mabait. Magandang istorya to, kabisyo. Napakinggan mo na ba to? Nangyari na ba sa'yo to, kabisyo, na yung pagiging mabuti ng isang tao sa'yo ay may kapalit pala? Yung pagtulong niya pala sa'yo, yung pag-aaruga niya pala sa'yo, o yung pagiging concern niya sa'yo, ay hindi bukal sa kanyang puso o totoong tulong niya para sa iyo, kundi meron siyang vested interest o may kapalit ang mga bagay na yun. Sabi nga daw, kabisyo, madali maging mabait, pero mahirap magpakabuti. Mahirap mahanap yung taong genuine talaga na walang hinihintay na kapalit kapag tumulong siya. Mahirap mahanap yung taong pure love lang yung kanyang inaalay sa'yo, na kahit suklian mo man o hindi mo man suklian yung pagmamahal na binibigay niya, ay okay lang sa kanya.
Dahil yun ang totoong nagmamahal. Pero kabisyo, alamin at pakinggan natin sa aking pagbabalik ang babasahin ni DJ Raketera, ang nag-iisa nating Basa Princess. Ano kaya ang nasa likod ng storya sa kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to, na ang pagiging mabuti ay may kapalit pala. Kaya mga kabisyo, sa aking pagbabalik, kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin na 9:04 PM, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Tight Angelo. Metro's number one. Metro's number